Asam punta ako ni. Masakitan. Ayaw, di ma. Bang! Sikat ang zombie na to. Bakit ako natatakot? Nag-iisa lang siya. Dapat hindi ako mahadlok. Matatapang, may isong ni. Isog! Dapat sasawa ko natatakot, hindi sa kanya. Nag-iisa lang siya. Nasagpaon ko na ngayon. Dapat susunod siya. Sakto. Ito ang igagapos ko sa kanya. Tatali ko sa kanyang paa at saka tikastil. Ayaw, di ma. Kurag yung sinupang manok ko. Ay, zombie! Lumakas kami! Lumakas kami! Lumakas! Tingin ka na ito, Pwede!